Lap. Pwede manong mukha. Gaya. Tolo ka na ko. Tolo ka na ko. Ay, sinak. Kaya na ko sinak. Lap. Bili na lang tayo Yakult. Almost na. Bili tayo Yakult. Tsaka po. Just po ka na ko. Pera. Anong sasawan? Ano ba yung sasawan? Maalib ako. Ay. Alam ko saan mo sa labas.